Hello, good morning guys, GTA Cars. Yung Ranger natin, palitan na natin ng reservoir tank, brand new and syempre original parts only. At para all goods na tong ating wild track na 4x4. So dito naman sa kabilang side, meron ding walk-in client. Pinapa-overhaul sa kanya yung kanyang Ford Fiesta. Ang dahilan, may may coolant, no? May coolant dun sa dito sa lalagyan ng spark plug. So nangyari, misfire siya. Alam niyo naman dito guys, sa dami na nating nahawakan ganyan, water jacket lang. So palit lang tayo ng spark plugs, water jacket, and pati ito high tension wire kasi nabasaan na yun. Isipin nyo, pina-overhaul agad to ni boss, ano? Tapos ang sabi pa sa kanya, hindi daw sure kung okay na siya pagka-overhaul. Actually kahit i-overhaul mo to, kung di mo nagawa yung water jacket, mababasa pa rin yung loob niya. Oo, maglilik pa rin. O kaya ganun. So at least dito, ayan, minor lang yan, spark plugs lang. Okay.